Mga kasama, good morning! Happy Monday ka natong tanan. Maayo ang atong panahon karon mga kasama og aniata sa Barangay 76-A, Bukana ning Dakbayan sa Davao. Good morning! Sa pangalan, ma'am? Casey Torque, Casey Torpe. Okay, si Ma'am Casey, pila edad? 24. Oy, si Ma'am Casey no kay pregnant. Pila ka months na ma'am? 8. Oo, uy, hapit na mga anak si ma'am. Isa na ng kabulan. So, singer po tingali ang baby ni Ma'am Bapuhon. Sige ma'am, ready na ba ka? Nga mo kanta sa Christmas Station ID sa RMN Networks. Ready na. Ready na daw siya. 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan, hahawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Pero tingbog nawag tingog. Oy, songer gid siguro niyang anak po yung baby ni ma'am. At dahil dyan, ngayong Pasko, panalo ka Ma'am Casey. Ani ana, natay dala karon mga kasama nga early Christmas gift ka Ma'am Casey ug sa iyahang pamilya. Dawata nga ato ang Noche Buena package, ma'am, and ato ang non-alcoholic wine. Thank you kayo sa DXDC sa pahalipay o sa uban nga wala pa naka-avail. Mag-avail na mo kay tinuod yun siya. O salamat kayo DXDC. Yes, thank you so much also ma'am. Kauban si Radyoman Joel Viray, kini si Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.